Hindi, ano? Sandwich. Nakakalaki naman. Anong meron? Matapos maglakad ng mahaba. Got on camera. Wala talaga masabi. Nakakwenta. Basta nag-aantay pa kami. 10:07 sa aming train. Non-stop yung bibig mo. Immigration yun kaya bawal. Ano yan? Uminom ka nga? Uminom ka? Yan. Lemon tea. Tara. Here at our hotel, Hotel Actel, the cheapest hotel around Sakae area. Oh my God, English! What's up guys? Welcome to Nagoya! Nasa ano po kami? Ikakamot. Ito? CoCo Ichbanya. Oh my God. It's mini. Hindi makita. Tapos ka na. Oo, yung nag-video. Gutom. Bayad na. Bilang-bilang ng coins. Ang gwapo. Ang gwapo. Oh. So, anong oras na? 1:30 na. So, for 12:30 pa lang sa Pinas. 12:30 na dito? Oo po. 1:30. Balik na kami ng hotel. Okay, so tulog muna. Bukas naman. Maaga pa tayo bukas. Bye-bye.